Hi guys! Welcome to UTV channel! Ito ang aking sinabawang mais recipe. Una, kayurin muna natin ang mais. At pagkatapos, ay ipinan natin ito gamit ang blender. Magpainit tayo ng mantika sa kawali at ilagay natin ang bawang. At isunod natin ang sibuyas. At ang ating pinong mais. Maglagay din tayo ng tubig bilang sabaw para sa ating mais. At isunod natin ang chicharon. At pagkatapos ay naglagay ako ng kalahating pork cubes at ng magic sarap. Naglagay din ako ng konting vetchin at konting patis. Dagdagan din natin ito ng konting tubig. At pagkatapos ay takpan na natin. Haluin lang natin itong mabuti para hindi ito dumikit sa ilalim. At kapag kumukulo na, ay tikman na natin. Medyo matabang kaya nagdagdag ako ng konting patis. Ayan, okay na ang timpla. At panghuli ay ilagay na natin ng malunggay. Mas masarap sana kung dahon ng sili. Kaso dahil ako ay nagpapa-breastfeed, dahon na lang ng malunggay ang inilagay ko. Okay na guys, luto na ang ating sinabawang mais. Sa murang halaga na 60 pesos, ay meron na kaming pang lunch at dinner. At ito na ang aking sinabawang mais recipe. Huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-notify kayo kung meron akong bagong upload na video. Thank you for watching!